boss, andito na kami sa Bugo Public Market. Hello guys! Anong pangalan niyan? Muna siya tawag ng buwak sa saan. Ano? Bulak sa saan. So, ito yung Paris niya. Tapos ito, anong pangalan isda na to? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss, and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, si boy, this boss, Jeff Franks. And for today's video mga boss, eto mga boss, nandito ako sa sa Bugo City. Kasama ko nga pala si Kurt Binuya. And syempre, kasama namin yung videographer namin na si Boss Lloydski. Eto siya ngayon. Yo! Harats. So, ngayon nandito kami sa Bugo. Oh. So ngayon mga boss, papunta po kami ng Carbon. And yes, nandito si Dave. Dave, ang hari na. Sige na, maamod. Sige na. Maamod ya. Ayun na kayo, Boss Lloyd. Nagula po man to, Bugo man ni. Isa may tao rin tubig. Wala kay shout out Dave. Sino mo i-shout out? Shout out ka, Sherry Balbon. Ito mga boss. And papunta po kami dun sa... Saan tayo pupunta, Boss Lloyd? Hindi mo na ka Tagalog. Animal. Papunta po kami. Sayang dito Tagalog. Ano na, tagsibuta rito Tagalog. So papunta po kami ng ano. Asa mo to ganito? Kan, gano'n Sa Carbon. Carbon. Carbon Naputi Bugo. Carbon diri. Carbon Bugo? Ah, Carbon. Ito rin Carbon. Papunta po kami dun sa Carbon, Bugo, para mamili kami ng mga makain namin. Kasama ko yung mga pamilya ko dito. Hi. Alagsik ka. Hindi nagkausuka dong. Ay, nagsuka ha. Mag-play naman kayo sa camera. Ayos lang kayo dyan. Ikaw din. Mukhang... Ito ang pinakagwapo, walang mas. Makita mo ang totoo at tunay. Bisaya ko nagtagalog. Sapulan mo kami na Encantadik. Ano mga gwapo, itang-tang. Di o yan, labas ka nang hubog. Jeff, ang hari na Encantadik. Hala, pila ka puli. Hinay ra, oy! Ayan, So ngayon mga boss, andito na kami sa Bugo Public Market. And yes, nandito kami, kasama ko si Boss Lloydski and si Kurt Natix. And dito ka muna, baka masagasaan ka dyan. Anong hanapin natin dito? Maghanap tayo dito ng mga chicks. mga chicks. Napaka-chicks boy mo talaga. Kurt, tara, let's go! Ay, shout out ka. Ay, andito pala yung Nandito natin dito sa market. Taga dito ka pala, pre. Halika mo na dito. Palit na nga, Sophie. Taga dito ka pala? Sophie sa kumpidahan. Uy, taga dito ka pala? Kala ko bakit ka napunta dito? Sila na inyo. Anong bibili natin? Ha? Anong bibili natin? Sa danggiti. Ano yan? Alam niyo to, punta dito kayo. Ano yan? Anong pangalan? Anong pangalan yan? Muna siya tawag ng buwak sa saan. Ano? Bulak sa saan. So, ito yung Paris niya. Tapos ito, anong pangalan isda na to? Isda yan. Anong pangalan mo? Kung naging isda ka, anong pangalan mo? Pantat. Buti alam mo. Ano? Danggiti. Ano mo?
Kuan lagi. Mukhang nagugutom ka na ngayon. Dead ski. Kuan buwak saang. Sa kulis sa kay kanang Istanbul. Ah, Mukhang gutom ka na ngayon, Dead. gutom lagi kanina pag itikat lang. Sige naman mo tama. Kanaan niyo daan. Kamusta ka na ngayon, Boss Lloyd? Mukhang wala ka sa mood ngayon. Di boss, okay lang boss. So, naghahanap tayo ng pagkain. Ano yung lulutuin natin mamaya? Saan ko na sa buwak saang siya kanya buwak dagat. Makain yun. Ha? Ilagay yan sa ano, sa... Tinula. Oh, tinula. Pwede na itas humba ko. Isagol sa umbak, pero ikaw yung karne. Karning dugong. Double. Hari ng Encantadik. Ayaw. Ah, si, nabagod mo. Ano? Iyan lang. Ano yan, B? Ano yan, B? Barko. Shoutout nga pala kay Kent Lloyd Ortega. Ito siya ngayon. What's up guys? Lapu-lapu. Paliwagin ninyo Captain. What's up? Naghan na kay kag-subscriber? 60K. Wow! Hello guys! Sige, alis na kami. Salamat. Salamat. Okay. Next natin na bibilhin ay ano? Ano pa next natin bibilhin? Ikaw, Boss Lloyd, baka may sasagis ka pa. Court, musta court? Okay lang. Hanap tayo chicks. Ha? Hanap tayo chicks. Kaya tayo chicks. Kain ka muna. Ano laman? Wala. Burger. Burger. Parang burger. Pa rin? Boss Loisky, ang lakas mo. Okay mga boss, so dito ako sa fish pan. Eto, napakaraming fish pan dito mga boss. Pero mga maliliit na isda. Ano yan, Boss Lloyd? Oh, snail. Snail? Mura magkinaso. Huwag mo yung galawin. Para sa fish pan yun eh. Ano, napakarami. Walang galawin gusto. Baka masuntok ka niyan. Ano daw? Oh, baka masuntok ka niyan. Ano sila? Hello! Hello mga kaibigan. Nandyan pala kayo? Kanina lang kayo dyan? Gutom na gutom kayo no? Oh. Tara, samahan nyo kami. Maglaro kami ng basketball. I can't. How to my vlog, guys. Hi guys din. Lagi, pura ka ko palang show lagi. Anong gagawin mo, pre? Ha? Anong gagawin mo? Duwa kami ng buko. Buko? Buskort. Buskort ah. Hi guys. Hi guys. Hi vlog, welcome to my guys. Anong ginagawa mo? Nagano boss? Nag Shooting. shooting? Shooting star. Ano klase shooting? Yung pag... Shooting. Ibang klaseng shooting na yan, pre ah. Ha? Ibang klaseng shooting na yan. Busala. Na Busloyd. Busloy. Busloy. boss Lloyd. Pwede sa ding tigpuan. Hi, sad mo. Mga siksik ay Hello. Mo ni mo prinsesa. Hi! Nani unra, waas bukog, kaon pobre, ulo. Tatanggalin ng buto. Iwan yung ulo para magbigay view sa kinilaw, Ay, kilaw mo na dahil. sa tukil. Andito si si Boss Lloyd at si Boss Court. Naglalaro lang sila ng shooting.
Yung basket. Ayan. And Wala pa. dito naman, dito yung kuya ko, silang papa, kasama ko yung ate. And basta yung naiwan lang dun sa bahay, silang mama. Natayo na nila yung tent. Doon po kami matulog mamayang gabi. Ayan. Para kay ano, boss? Para kay Jeremy. Para kay Jeremy. Ah, Oh, sige nga. tingnan nyo ah. Sige. Oops, hindi mo siya. Peke pala yung ano mo eh. Peke pala yung feelings mo para sa kanya. Peke ba o totoo? Totoo, boss. Totoo. Hindi naman basihan sa pag-shoot, no? Oo. Pero mas Talagang basihan. ano, hindi. Oh. Pero yung Ito na, boss. yung ibig sabihin dun, yung natamaan dun sa mukha mo, yun yung tunay na feelings talaga. Pero hindi galing kay Jeremy. Galing kay Kurt. Ayan na. Ito na yun. Eh, hindi makashot. Oh, palpak pa rin eh. Dapat boss, pangatlo yun boss. Pangalawa pa. Pangalawa pa yun. May panghuli pa. May panghuli pa. Sana all. Paano ka pa makapangatlo? Pag na-shot mo yan, ano, kay Tupan ka. Kaya pag hindi mo na shot, Pag di na-shot kay Eric. Oh, kay Tutan. Kunin mo na si Tutan. Yan, pag Ayaw. di-shot kay pag Raul. hindi, Pangatlo na to. kaya hindi mo ma-shot, ikaw si Tutan. Si Raul boss. O si Raul. Wah, piki. Boss, ang daya ng ring boss. Oh, kasi may spring naman. Ayun oh, may spring. Okay mga boss, kain muna tayo mga boss. Ganito po yung kain namin dito mga boss. Nagbudol-budol po kami. Kamusta yung yung biyahe natin? Nakakahilo boss, Pero- sobrang pagod boss. Pero nagpasalamat kami boss kasi meron kami Mapapahingahan dito, di ba? Mapapahingahan, oo. Dito tayo mag-chill. Enjoy naman yung biyahe, di ba? So ayun mga boss, dito kami ngayon kasi kailangan ko ng matulog. Kasi kulang yung tulog ko. Actually mga hindi naman umabot ng 1 oras yung tulog ko. Swerte tong dalawa kasi medyo maaga tong nakatulog dun sa bahay namin. So ngayon mga boss, chill muna ako, pahinga muna kami dito mga boss. Matulog muna ako. Let's go. Parang isang pahiwatig nang magpapaalam ka na. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.